Hey guys, good afternoon and welcome to another live drift exhaust sound reveal ang inyong pambansang bomba and my name is GM. I know it's been a while since my last live but nonetheless, eto sulit naman yung mga pag-aantay ninyo because we're coming back with a bang. Ayan, because right now we are gonna be doing a live with one of my favorite PBA players at ito talaga, two-time champion and four-time PBA All-Star. Syempre walang iba kundi si JR Quintana, which I'll show to you guys in a bit. Medyo pa sasabikin muna namin kayo as we wait for people to join us. Ayan, marami nang nanonood. And we will be showcasing this 2023 Kawasaki Z1000. Napakaganda, no? This is one of my, when I got into the big bike industry, ito yung isa sa mga nagpa-wow sa akin nung nakita ko, no? Hopefully they will hopefully they will upgrade the looks of this bike soon. Pero sabi nga nila, if it ain't broke, why fix it, right? So, we're gonna give a shout out to everyone who's watching us right now. Ang bilis mapuno. Si Rodel de Guzman, shout out to you. Si Norma Nacion, shout out to you. Christopher Clement, yan, hindi mawawala yan. Jester Ramos, Wilson Credo, Jason Kidd, Silingan Namo sa Cebu, Mandaue. Oh, brother, Silingan daw. Si Christopher Clement, sabi na ni okay daw. Ni JR, SJ Valmoria, Michael Asia Lilton, Joms, Al Solis, good day GM, hindi na ako makapag-intay, bombahin na yan. Pasasabikin muna namin kayo brother as we wait for more people to come and join us in our live. Yan. Ryan De La Cruz, Neil Jose, ang fastest Subaru Forester ng Pinas. Yes, shout out Sir GM. Pambansang bomba #1. Thank you, brother. Jose Camba, Wills Credo, Sir GM. Hi. Leon Rocks. Ayan, dami na nanonood. Ryan De La Cruz, GM, broom na yan. Okay lang, saglit lang. Carlos Miguel, bomba na yan. Sino pa ba? Si Raymond Ocampo. Yan. Si Wilson, sabi niya bumili daw siya ng Canon filter last month. Alright. So this is the bike guys, no? Before I call JR, papakita ko muna sa inyo yung itsura ng bike. So, this is the Z1000. Napaka-astig. Same bike as idol natin si Reed 4-speed. So, what we've done with the bike was we've installed a full exhaust system. Kita nyo naman sa headers. Napakaganda, napakakinis. And, naglagay rin tayo ng resonator for that deep bass tone. And of course, our black bomb muffler. Shout out kay Aya Estrelon who's also watching, and of course si Marlon brother Estrella is also watching. Pagaling ka brother. And then yan, tingnan natin guys kasi sabi sa akin 1 week pa lang daw to. Tingnan natin yung odometer. Grabe 485 kilometers pa lang ang tinatakbo. Pero syempre, nabibingin na si Brother JR sa katahimikan nito. Because syempre, if you're driving a big bike, of course, the first thing that you want to upgrade is really the exhaust system para rinig ka, diba? And for your safety. Yan. Sabi nga nila, loud pipes save lives daw. Alright, without further ado, tatawagin na natin si Brother JR. Kakausapin natin. Brother, dito tayo. Sige, boss. Yan. Hello! Hello sa lahat ng mga nanonood ng live. Hello po sa Yan. lahat. Brother, bakit naisipan mong kunin ng Z1000? Have you been in the biking industry ba for a while now or ito yung first big bike mo? First big bag po. First big bike. Bakit naman ito yung napili mo? Marami akong tinignan pero ito talaga yung nagustuhan ko eh. Bakit yan ang nagustuhan mo? Yung mga reviews na, syempre, nakikinig tayo sa mga reviews, gano'n. So, Right. ito yung nagustuhan ko. Bakit naman nandito ka sa drift exhaust? Ano din po, nanonood ako sa mga reviews, tsaka subok na, trusted. Ayan. So excited ka na ba, brother? Sobrang excited po. Di nga ako nakatulog eh. Nung umuwi ako sa Cebu, iniisip ko yung bike ko kung natapos na.
sige. Gusto ko na mapakinggan. Eh di, wag na natin silang paantayin pa, no? So ready ka na? Ang gagawin natin, i-start lang natin yung bike, ilagay natin sa idle, and we'll check kung gaano kalakas yung bike mo sa idle pa lang, ha? Sige guys, ito na. Sige brother, start mo na. Pakinggan na natin to. So this is the idle, guys. Brother Warren is also watching. Napakadaming big bike din yan na pinagawa sa atin. China Oil, Brother Warren. So right now, naglalaro siya ng mga 95 decibels yung idle niya. Shoutout kay Raymond Lobo. Sabi niya, lupit. So let's move closer guys, pakinggan natin. Uy! Si Pastor Dan nanonood. Pastor Dan, good afternoon. Yan ang aming mahal naming pastor ng CCF. Yan, si Pastor Dan Urquico, who also own a big bike. Yan. So, maraming mahilig sa ating mga kapatid sa big bike. Yan. Tanong, excited na ba kayong marinig pag ni-rev to guys? Shoutout kay M. Adolfo, kay John, Payaw, grabe ang lupit ng tunog boss, solid. Hindi pa nga natin ni-rev brother. Pero excited na, i-rev na nga natin. Brother RJ, rev mo na nga. Rev na natin guys ha. Grabe, sulit ang tunog. Wait lang ha. Ako naman ang mag-rev. Wait, pakinggan na natin guys. Brother, ano masasabi mo ngayon sa bago mong exhaust system? Delikado tapos baka mabato ko ng mga kapitbahay. Ang parating nga namin sinasabi dito, kailangan mo magpapansit sa kapitbahay mo. Kailangan magpakain siguro nito. Magpakain. Para makaiwas. Sigurado. That being said, nagustuhan mo ba yung tunog ng exhaust mo, yung exhaust mo, brother? So meron ka bang gustong i-plug yung mga fans mo na nanonood sa atin ngayon? May gusto ka ba sabihin sa kanila? Wala, sa lahat ng mga sumusuporta sa NLEX sa PBA, hello sa inyong lahat. Ayan. Saka yung mga gusto magpapalit, punta na kayo dito sa Drift. Maraming salamat. So guys, panoorin nyo si Brother JR, nasa NLEX PBA siya. Supportahan natin. And again, brother, thank you so much for watching. Meron ka bang gustong i-shoutout sa mga families, friends? Alright. So again, thank you so much for watching. I'll catch up with you guys again soon. God bless and bye.